Bira. Ang dadaya ka naman eh. Hindi may kiliti ako yan. Putik tae. Eta. Magandang araw sa inyo, mga bato, mga boss, mga kaps. Dito kami ngayon upang magluto ng isang putahe na magugustuhan ng lahat. Ito ay dugo, tinuguan. Tama! Maepal to, maepal! Umpisahan na natin to. Bago tayo mag-umpisa pala, maraming salamat sa mga bagong subscriber. Mga palaging nanonood. Thank you very much. At sa mga naligaw lang, please subscribe para lahat tayo happy. So yan, sa mga kababayan lang natin, Chess, na pinagdaanan natin yung bagyong ito lang, no? Recently, itong weekend, Sana safe tayong lahat at dalangin natin ang inyong kaligtasan, no? Lagi po natin pinapanalangin yan. Maraming salamat sa inyo. It's a good day today, mga kaps. Lumabas na ulit si Haring Araw, tapos na ang unos, at maraming salamat sa lahat nang nag-pray. Madaanan natin to. Tama. Sana okay kayong lahat ngayon. So let's go! Tara, subaybayan nyo to. Alright! Suka mga kaps, lagyan natin ng kapiraso para hindi mamuo yung ating dugo. Magko-coagulate kasi yan eh. Pakaluan muna natin itong ating bituka, no? So, ito, bituka lang yung ginawa, yung pinili namin. Hindi na namin nilagyan ng ibang laman loob ng baboy, no? Kasi may kapartner naman po itong yung ginagawa ni Chess. Pakita mo naman yung ginagawa mo dyan. Kuya Dex, syempre ito yung partner natin dyan. Isang malaking ulo. Yan ang pinaka-baboy niya talaga. Oo, yan yung pinakalaman na gagamitin natin. Combination na ito, hindi na kailangan ng ibang laman loob. Kaya po tatawagin natin siyang ano, no, Chess? Crispy dinuguan. Dahil may crispy ulo tayo. Sibuyas, bawang, luya. Tambo mga kabs. At syempre, hindi mawawala sa pagpapakulo ang asin. Yan natin ang tubig. Salang na natin mga kabs. Yan. Alright. Kalahati o isang oras mga kabs. Pasok na yan. So yan mga kabs, pinakulong ko lang siya ng mga 45 minutes to be exact. Hanguin na po natin at tayo hiwa-hiwain natin siya ng maliliit. Yan, malambot na po yan. Ready to fry na yung ulo ng baboy natin. Napakuluan ko na to kanina. Hindi ko na lang napakita. Pero ganun pa din ang procedure. Kulo, asin, bawang, paminta. Prituin na natin to. Siyempre, gamit pa rin ang Coca-Cola cooking oil. Deep fry natin. So, habang pinapainin natin yung mantika, balikan natin tong baboy natin. Tusok-tusukin muna natin yan para mag-popcorn siya mamaya, mga kabs. Yan. Gumamit lang ako ng toothpick dito. 3 piraso. Pwede rin naman tinidor. Chess, mainit na to Oh, tama-tama. Nandiyan ka na rin, oh. Oo. Hey, Dex. Naku po, iniwan na naman sa akin. Ito mo na to. Eh, syempre, sabog-sabog yan, eh. Natansikan eh. Nagulang pa. Natin mga kaibigan. Yes, takpan natin. Gawin na naman natin yung dinuguan natin na, no?
partner natin doon sa crispy ulo. Yung ating konti mantika, ang isa. Nahin natin sibuyas mga kabs. Bawang mga kabs. At sinasabay ko na rin dyan yung luya. Isaw. Daon ng laurel mga kabs. Sabaw, no? Yung pinaka-stack kaninang pinaglagaan ng ulo. Peraso lang. Yan. Sili nga ba mga kabs? Lagyan natin yan dyan. Tapos lagyan na natin yung dugo natin kanina, no? Pero ito, paglalagay po, utay-utay lang, huwag niyong biglain. Kasi kailangan habang nilalagay nyo ito, haluin nyo. Para ho hindi siya mamuo. Timpla na natin mga kabs. Paminta. Sukal mga kabs. Piraso lang. Hindi mawala yung ating asin. Mga kalahating kutsara o isang kutsarita po. Ayos na yan. So, halo ulit mga kabs. At kapirasong mga half cup po, no? Suka ulit. Yan. I-boil lang natin yan. At habang binoboil po natin to mga kabs, second frying na natin ang ating crispy ulo. Roll the montage dyan, Jess! Let's go! Ayos na itong dinuguan natin, pati yung ating crispy ulo, dali na din. Nakakatakam. Ready na nga yung kanin dun eh. Yun, ang sinasabi Tirahin ko. na natin, baka tirahin pa na iba. Ha, iba na natin. Mga tana mga kabs! Maganda na po mga Cubs. May hawak ka cherry pop dyan, Chess ah. Siyempre, ngayon yung araw na may nanalo na mga Cubs. Pero hindi dito ang announcement doon sa Cubs Nation sa Facebook. Yun. Anyway, tirahin natin to, baka tirahin pa na iba. Dinuguan, sa Kapampangan, tidtad. Tidtad mga Cubs. Tapos ito, crispy ulo. Crispy ulo. Simpleng-simple, no? Simple lang, gagawin nating sausawan to. Yan ang gagawin natin sa usawan. Yan! Rule number 1. Nakalata ko eh. Uy, Sumi-level up. may level up na tayo ah. Level up si Bro Ketel. Bro Ketel ha? Baka naman. Cheers muna natin. Cheers, ah. Sa mga Cubs. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga kabs. Okay. Mga paldo, mga pors, mga Cubs. Bago ko ibaba si Swabe, Cherry Pop, swabe. gusto kong ibalita, magandang balita mga Cubs. Si Cherry Pop ay kasali sa magsisale sa 11/11 sa Lazada Lazada. at sa Shopee. Meron silang hinahandang mga discount code para sa ating lahat. Yun! Tingin ko parang high 6 yata, pero malalaman Wala niyo pa, no? Ano natin, abangan natin yung mga kabs ha? Sa 11/11, no? Magkakaroon po tayo ng special November discount. 11. Okay. Yan, okay, sige. Ayan natin, excited na ako eh. Kunin mo na yung kanin natin na nasi dyan, Chess, no? Yung nasi natin, Oh. bago na luma. Mario, paano nangyari yun? Bago na luma? May experience na mga Cubs, bago pero pinatungan na luma. Salbahe. Yung kagabi, nilagay pa doon para ininit. Sayang eh. Ano yung ba? Walang kakain eh. O, yan. Pantay tayo sa sunugan. Meron tayong bahaw na luma. Kumuha ako ng sili dito, mga kabs. Hop, Yan. ako naman, titikman ko muna to. Tingnan mo na yan, Chess. Tikman natin Kasi mga Cubs. ako ang Tingnan gagawin ko natin naman, sili tsaka suka po, no? Simpleng-simple lang, walang halong iba. Yan. Tama-tama yung asin, tamis, tsaka alat. Alat. Pedex. Yan, oo. Walang sumobra, walang kumulang. Lasa mo lahat. Ewan ko sa mga kabs natin kung ginagawa rin itong ginagawa ko pag kumakain ho kasi ako ng tidtad nun. Dinuguan ba? May suka pa akong ganyan. May sili. Sarap yan, Pedex. Oo, papagana kumain yan. Yan o, ganyan lang. Paborito siguro nila ano yan. Nabati ko ng happy anniversary. Si Kuya Kokoy, tsaka si Ate Tet. Oo nga pala. Ito, para sa inyo. Uy. Pakalutong ito. Ito tayo. Oo. Ito kahit saan parte oh. Grabe. Sausaw sa Grabe. tidtad. Ito sa usawan natin. Okay. Mm. Pakalutong.
Ay, sana mga kabs, nakukutsara kami ha. Yun pala. Mainit. Mga kabs, ha, Mainit. pasan tayo po at sa mga hindi po pala kumakain ng cheers. Ay, mga kabs. Kasi tabi po sa mga hindi na kumakain ng pagkain na may dugo. Oo, ayan. Hindi po namin sinasadya ito po. Enjoy nyo na lang po yung Netflix, tapos marami pa po kami mga Ibang video na wala tayong video ganito. section. So, ayan. Ayun, kain na po tayo. Tsaka yun nga, Chess, no, sa nasabi mo kanina, makain tayo ngayon, nakaplato tayo mga kabs kasi po mahirap, mainit. mainit, bagong luto. Yeah. Ganun naman itong ngayon, Chess. Sarap. Nga pala, Chess, no? Nakabalik lang natin. Ngayon, nakita nila yung pinagluto natin ng tita. Simple-simple po. No? Sana magaya nyo rin sa mga Basic na kumakain basic. po ng dinuguan. Yan. Para ka lang nag-adobo, sabi mo nga kalit. Procedure po, no? Sa nilaga ni Chester kanina, binilad nyo sa araw, prinito ko lang. Ayan, nakita nyo naman nangyari. Walang halong kahit ano pa, Chess, no? Yun naman. Naman naman yung lutong ngayon, yung katso. Oh. Madalas naman ang sikreto lang dito sa mga ganito, papakuluan mo lang na mabuti. Pero pinakuluan mo to, Chess, may panimpla ka, no? Yung Yeah. ritual natin ginagawa. Bawang sibuyas, asin, paminta. Tama. Yun yung mga basic, Basic. ingredients ng pagpapakulo. Tanglad, nasa yung gusto mo. Oo. Mga kaps, oh. Napakadambot po. Harap! Dinuguan, bagay na bagay sa November, no? Uy, itong mga nga pala, Chess, nagdaang Todos Los Santos, hindi pala pinayagan makapunta sa bawal. mga ganun, ano? Sarado yung mga sementeryo, ewan ko yung ba? Init. Dito kasi sa amin, sarado mga kabs. Sa bahay lang tayo, nagdirik lang tayong kandila. Hindi ka pwedeng pumasok. Kasi parang gathering rin yun eh. Oo. Maraming tao sa sementeryo kung magkakataon. Tapos nagkataon pa, may bagyo, Chess. Wala nga. Ayan, Chess, oh. Mm. Iniwa ko yung isang Naku! Tama naman. Ang makita nila. Goodbye Philippines yan ah. Ayun, juicy, oh. Tama, oh. Pag inihiwa, mga kaps, lumalabas yung katas. Ayun, oh. Ayan. Sabog yan, Kuya Del. Sarap ng lasa. Kaso napakainit, mga kaps. Hindi ko mahawakan talaga, oh. Oh, Chess. Ayun, yun naman. Thank you. Ang bagay. Isaw tong natin eh. Isaw yan. Dinuguan natin. Tinan mo yung isaw niya, napakalambot. Pinakuluan ko yan. Init. Kaya natin pinartner sa baboy ngayon. Kasi kulang to sa puro isaw lang to. Puro isa, walang laman. Oh, may tropa pala dyan. Tumabi pa tayo. Baka tumalon dito. Yung wala pa sa Cup Nation ha. Hmm. Doon announcement nung winner and Serpa. Tama. Binabati ko pala si Ryan T. Villamor and family. Especially sa anak mo. Boo, thank you. Sa padunod. Cheers mo na. Oo nga pala. Kalimutan mo. Cheers. Baka tumain na mga. Go, Ketel. Ano? Wow! Sarap. Sobrang sarap. Putok yung tunog. Ito ganyan mo sausawan. Sarap. Sa mga kabs natin, Chess, na unang pong pasalamatan yung mga concern, Chess. Ito daw, laging baboy kinakain natin. Ano lang po, kumain man po kami ng mga karneng ganito. Tawag doon is controlled, no, Chess? Yun. Utay lang, may tigim lang po. Hindi naman po Hindi yan. naman po kami mukbanger. Hindi mukbanger. Yung maramihan. Yung pagkain natin is sa kayo, siyempre. Masamahan natin ng ehersisyo. Tsaka usually naman 6 to 8 minutes lang itong kain na natin. Then, ubusin na po ni cameraman, tsaka ng pamilya namin sa bahay. Masalamat tayo sa kanila, Chess, kasi concern na. Thank you very much po. Sobrang appreciated. Kaya na yung mga sobrang concern sa amin sa manluluto namin. Sarap talaga. Sa mga ano pala, Chess, kababayan natin na sinalanta po nung bagyong nakagdaan, no? Sana po nalagpasan nyo at okay kayong lahat. Safe. Yun, Chess, huwag mawalan ng pag-asa. Dun sa mga nasalanta naman talaga, mabangon din tayo mga kabs. Yun. Bagyo lang yan. Mama, Pilipino tayo. yun ang sinasabi ko dun, Chess. Laging Kaya ganun, yan. di ba? Kaya nga sa atin binabato yung mga bagyo kasi kaya natin. Diba eh. Nakakatuwa, nakakapanood ako ng ganyan, Chess. Yung isa tumatawa pa eh. Nasa yung bahay niya. Panay na. Nasa bubong to pero nakangiti lang. Wala. Yun ang Pinoy, may fighting spirit. Laging may bagong umaga.
gusto ko lang ulitin. Mga Cubs, meron na pong nanalo dun sa pa-contest natin na Yung sabi, Cherry Pop, yung tatlo. yung Friday. Kompleto Tama. na sila kay Dex, tatlo. Mm. Congratulations sa inyo. Malalaman nyo kung kayo ang nanalo kung mag-join kayo sa Cubs Nation Oo. Facebook group. Napakabilis ng mga yun. Mm. Pagka-upload natin ng bandang 8:30 May sumagot ka agad? bago mag 9:30 meron na. May panalo na. Ang galing. Talagang nakatutok sila. Alam nila kung saan lumabas si Cherry Pop. Ang premyo dyan, Chess, Cherry Pop, tsaka no? Ito mga Cubs. Mm. Tsaka t-shirt. Mm. So, sana mag-enjoy at matuwa yung makaka-receive nito. Tama. Abangan nyo lang sa Cubs Nation. Siguro, right after nito, popost na namin. Pagka-post ko, contact lang natin, no? Mm. Hindi tayo mag-usap mga Cubs. Nga. Bago namin tapos itong video na to, Chess, gusto ko lang batiin ng happy birthday ngayong araw na to, si Hans. Hans Canyaveral, yan! Birthday niya ngayon, birthday Hans. Saka yung utol kong babae, Ate Christy, mag-birthday. Happy birthday ate! Yan. November silang lahat. Okay. Ako din eh. Oo nga pala. Pero secret kung kailan. Sa November. Baka parapol natin yan ako. Anong araw Oo nga, no? Ang ganda ng idea yun. Okay yun. Anyway. Kaya muna tayo. Mm. Pag-isipan natin. Ayan mga Cubs, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay dito sa Team Canlas TV. Sa mga bago na ligaw dito sa channel ng Team Canlas TV, Chess, imbitahan mo lang. Like, comment, and subscribe naman sa channel natin mga Cubs Yan, para tuloy-tuloy tayo sa happy-happy. Ring the bell na rin po para lagi kayong Notificated mga Cubs. Yun, okay? So, yun. So yun mga Cubs, maraming salamat muli, no? Sana safe tayo lagi, no? At pagdasal natin matapos na po itong mga sobrang daming nangyayaring unos ngayon dito sa mundo, no? Lindol, bagyo, may COVID pa. Di tayo pababayaan. Kami ang Team Canlas TV na lagi nagsasabi, nagpapaalala. Huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan. Cheers, cheers! Cheers! Woohoo! Manyaman! Kenny! Woo! Bye! Peace out! Shoutout lang tayo mga Cubs at magandang araw sa inyong lahat, no? Umpisahan natin ang happy anniversary kay Ted and James Francis David of Oman. Happy birthday din kay Adrian Manuel. Happy birthday po kay Nonoy Moya from Iloilo City. Belated happy birthday naman kay Annabel Ramirez ng last October 28. Yan. Happy birthday kay Iona. Happy birthday kay Tess Season. Happy birthday din kay Cesar Hizon ng Hackensack, New Jersey, USA. Lastly, happy birthday kay Noki Domingo. Like and subscribe tayo kay Chris Sia, Chong Romy TV at kay Chef Oba. Shoutout tayo at happy viewing kay Ryan J. Villamor and family ng Angeles City, Pampanga, Mama Ka, Ranska, Eli Boy Espera, Maribel Gran and Maria Rebecca Gran ng Casmore Phase 1, Mabalacat, Pampanga, Dan Mark Marcos from Lawag City, Ilocos Norte, Hoya Ibanez, Benjamin Lopez, Dan Reb Jamson from Guagua, Pampanga, J. Ren, Glinde Lutero at si Hayo na anak ni Haho, Ferdinand Rivera from Palawan, Puerto Princesa, Nathan J. Miguel, Helen sa wife niya na si Rue from Winnipeg, Canada, Joshua Razonable, Sarah Marie and Iris, Richard Nate, Philip Marin, Arnel Taguba from California, USA, Carl Patrick Santos, shoutout din sa asawa ni Glize, Terrible de Guzman na taga Paranaque, Kier Jan, Raisa Martin, Johnny Ray Benjamin, Jobs Rivera, Team Gabs TV, Clint Anthony Soto from Bacolod City, Mark Jason Nebalasca, King Gavenya, Joshua Salcedo ng Angeles City, Pampanga, Elixir Lazaga, Rodrex Gosing, Miss May from USA, Anchorage, Alaska, at lastly kay Cooking Studio. Maraming salamat sa inyo lahat. Team Canlas TV here. Mabuhay kayo lahat at God bless. Bye-bye!